The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory to you, O Lord. Since the Passover of the Jews was near, Jesus went up to Jerusalem. He found in the temple area those who sold oxen, sheep, and doves, as well as the money changers seated there. He made a whip out of cords and drove them all out of the temple area with the sheep and oxen, and he spilled the coins of the money changers and overturned their tables. And to those who sold doves, he said, "Take these out of here and stop making my Father's house a marketplace." His disciples recalled the words of Scripture, "Zeal for your house will consume me." At this the Jews answered and said to him, "What sign can you show us for doing this?" Jesus answered and said to them, "Destroy this temple, and in 3 days I will raise it up." The Jews said, "This temple has been under construction for 46 years, and you will raise it up in 3 days?" But he was speaking about the temple of his body. Therefore, when he was raised from the dead, his disciples remembered that he had said this, and they came to believe the Scripture and the word of Jesus had spoken. While he was in Jerusalem for the feast of the Passover, many began to believe in his name when they saw the signs he was doing. But Jesus would not trust himself to them because he knew them all and did not need anyone to testify about human nature. He himself understood it all. Sisters and brothers in Christ, the good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good morning there everyone. Good morning, Father. Kumusta po kayo? Mabuti po. Mabuti din po ako. Masama ba ang magalit? Marot po ba ang nimimwa? Halimbawa, may ipinangako ka sa isang tao, kaso hindi mo tinupad ito. Natural, magdaramdam o magagalit sa iyo ang taong pinangakuhan mo. Normal na ito. What else? May pinag-usapan kayo ng kaibigan mo na may call time kayong magkikita sa oras na ito. Kaso ikaw mismo, pinaghintay mo ang kaibigan mo ng more or less 2 hours at dumating ka. What do you expect? Natural, may karapatang magalit sa iyo ang kaibigan mo. May langiya, waking kakapanaya kita. Minsan po, nag-drive-thru po ako sa isang fast food dito sa San Fernando. Kasama ko pong kaibigan ko. Noong nasa cashier na kami, sinasabi na namin yung order namin. Kako sa kaibigan ko, treat ko, sige, libre kita. Kako sa kanya. At naging kasaya. Di nung okay ka tama ngayon masaya, putang libre. Ano? Lahat tayo. So sinabi na namin yung order namin, nakapagbayad na kami. Nung makuha na po namin yung order namin, umalis na kami. Ako yung nagdadrive. Mauuna siyang bababa sa akin. Inihatid ko na po siya sa kanila. Bumaba na siya. So umalis na ako. Wala pa po ako sa chancery. Hindi pa po ako nakakarating sa chancery. Bigla-bigla may tumatawag sa akin. Tinignan ko. Ang kaibigan kong kakababa pa lang. Sinagot ko. Hello? Ba't mamahos ka? Naku, kaya kakababa mo pa. Among! Sabi niya sa akin.
Mukhang galit po yung pananalita niya. O bakit? Kako sa kanya, Amo, yung ibinigay pong manok sa akin. Anong problema sa manok mo? Kako, Amo, wala pong gravy. Kayo pag nagpa-fast food kayo, nagda-drive, tingnan niyo muna. Kung minsan po kulang-kulang nga naman po, yung mga ibinibigay nila sa atin. O ano magagawa ko sa gravy mo? May toyo mansi ka o ketchup sa inyo. Yun na lang ang sawsawan mo. Kako sa kanya, mas gusto ko gravy, sasapal yan. Nung walang gravy, sabi po niya, may siraya tula. Galit na galit siya. Napapakit ka na po in chrome ito. Taksil niyo, mulalayo. Sabi po niya, masisisi ko ba siya sa sinasabi niya? Hindi. Kanwa na, may siraya loob. Nino mo po kay katamo, ngayon may kupiriking gravy. Dinghaliwa pa ng bula da paiti. Eure po. Dinghaliwa pa ng bula da pa po iti. In our gospel for this third Sunday of Lent, Jesus was mad. He was angry. He became indignant by what he saw in the temple area. Ito po yung eksena sa ating pagbasa ngayong linggong to. Money changers were taking advantage of foreigners. Secondly, vendors of animals for offering were charging too much. Sin was happening right where prayer and holiness are expected to abound. Yun po ang dahilan eh. Yun po ang rason. Yun po ang dahilan. Yan, nagpapahawak siya. Yan, magagalit na ako niyan. Yun po ang dahilan. Yun po ang rason kung bakit si Jesus nagalit siya sa mga tao. Okay? Jesus shooed them away and reminded everyone that the temple should be respected. Why? Because it is a place of holiness. Madalang lamang po nating naririnig si Jesus na nagsasabi po siya ng mga matatalim na salita. Okay po. Diyos ko. Malagad tayo mo pong daramdaman. Lolo. Madalang lamang po natin nararamdaman o naririnig si Jesus na nagsasalita po siya ng mga masasakit na salita. Malagad mong malagad na po. Stop making my Father's house a marketplace. He said in the gospel this Sunday. O pwede rin po nating sabihin sa mga ganitong kataga, huwag ninyong gawing bukhang pera ang lugar ng pagsamba. Gagawan palengki in balena ng impako nga na ng Ginoo. Tanong lang. Kailan ba nagiging palengke ang tahanan ng Diyos? Nuta mo maglupang pera imbes na lupang grasya. Kailan natin masasabing nagiging palengke ang tahanan ng Panginoon? At nuta mo po maglupang pera imbes na putang at syuta mo king pisang bandupat ang grasya. You know what, my dear friends? God is everywhere and we can communicate with Him wherever we are. But when there are designated places like chapels, like parish churches, oratories, they must be respected and treated as such. These designated sacred places. O tayo pulawan, king palengki sa palengke. King palengki ingay gana-gana, pipilinan, sasaliwan, tatawaran, babayaran. Sa palengki, ano ang nandyan?
Komersyo ang nandyan. Meron pa tayong mapapansin sa palengke. Utang. Utangan. Pero iba yata pag bahay ng pinag-uusapan. Iba na yata kapag katahanan ng pinag-uusapan. King bale, lawan niyo po, nepo. King bale, ing lugod mabye. Tahanan yan eh. King bale, mayayakiting pamanyese at mi papanantabe. Sa tahanan, yung relasyon sa mga tao, yung ugnayan, hindi binibili yan. Hindi binabayaran yan. At lalong hindi po tinatawaran yan. Kusang ipinapakita yan. Kusang ipinapadama o pinaparamdam yan. What is the message of the gospel this Sunday? Two things to remember. Dalawang paalala po ang mensahe ng ating ebanghelyo sa ating lahat ngayong linggong ito kung bakit kung minsan nagmumukhang palengke ang tahanan ng Diyos. First, puta pong masigla na baluyo at mangyena, karing tao'y magtaton, maglupa niya naman po kanitang palengking bisamban. Kapag kaingay na, masigla na, yung mga nananahan sa mga mananampalatayang tao, nagmumukhang palengke na nga naman nun ang bahay o tahanan ng Diyos. Whether we admit it or not, my dear friends, lahat po tayo gawain natin ito eh. Dapat tayo man po nepo. Halimbawa, akala ng iba sa atin, hanggat hindi pa nag-uumpisa ang banal na pagdiriwang, okay lang na makipagkwentuhan. Akala ng iba sa atin, habang hindi pa nag-uumpisa o nagsisimula ang Santa Misa, okay lang na makipagdaldalan, na makipagchismisan. But it's a big no. No. The church is a house of prayer. The church is a place of holiness. Alam po ninyo sa Chancery, na kung saan po ako naka-assign ngayon. 5 years ako sa Chancery, 2nd year ko pa lamang po ito. Ang tagal ko pa. Kasi next year, yung mga kasama kong pare, reshuffle na, lilipat na sila. Ako, hindi. Sila 2025, ako 2027. Unfair. Sa Chancery po, sa loob ng isang buwan, alam ninyo, kung minsan yung kasal namin sa Chancery, siguro ditak na yung apulo. Kakaunti na po pag 10 kasal. Siguro yung mga iba sa inyo nakapag-attend na ng wedding sa Chancery, sa Repository Chapel, sa bahay ng Arsobispo, kung saan po kami naka-assign doon. Alam po ninyo, mag-2nd year na po ako sa Chancery. Ayoko nang may ikinakasal. So, totoo lang. Ako po buring ating kung panay kakasal. Kung minsan ako na po yung sumusuko. Kung minsan po, ako na po ang magsasabi sa marketing officer namin sa finance, ikaw nang kumuha, maghanap ng pare para magkasal. Ayoko na, kako. Kung minsan po, sa loob ng isang buwan, twice lang ako may ikakasal. Kasi ako mismo may miwas na ako bisa. Bakit? Kasi po, mismong sa kasal, yung mga sangkot o bisita o mga nagsisimba, kung minsan nag-uumpisa na ang Santa Misa, makikita mo yung mga bisitang nagsisimba sa kasal, yung mga abay, makikita mo, sige, selfie dito ng katabi niya. Ako nakikita ko kasi nasa harapan ako. At kung minsan po ako mismo, I will call their attention. Kung gusto po ninyong mag-selfie, sa labas po kayo. Dahil ang Santa Misa ay isang sakramento, sagrado. Kung minsan po, lahat tayo guilty dito eh. Nakakalimutan natin yung diwa ng pagdiriwang. Yung ibang tao kasi bago magsimula ang Santa Misa, alam ninyo, mas buridang dispose na. Nananahimik ang mga yan. Pero kapag tayo mismo, nagkukwentuhan na, nagdadaldalan na, habang hindi pa nag-i-start o nagsisimulang banal na pagdiriwang, nawawala po yung diwa ng Santa Misa. May kapatid nga po akong pare, may kasama akong pare. Minsan, nakwento niya sa akin, Among, sabi niya sa akin, alam mo dati, nagmimisa ako sa bahay. Halimbawang may patay, magmimisa ako sa bahay. Pero noong na-experience ko, Among, naranasan ko, magmimisa na sana ako sa bahay ng namatay. Pagdating ko sa bahay ng patay,
may mga umiinom, may mga sumusugal. Kasi kultura po natin yan, we respect that. Pero sana, kapag kamisa na, hinto muna. Bigyan ng respeto o galang ang Santa Misa. The church is a house of prayer. The church is a place of holiness. Puta pong maging masiglana, mangyenay magdaton ka rin tao. Maglupa niya pinaman pong palengke, ing balena ni nga pong dina. Secondly, kailan nagiging palengke ang tahanan ng Diyos? Kapag ka ang mismong mga mananampalataya, mismong mga parokyano o mga tao, hindi na nagkakasundo. Nagiging palengke ang tahanan ng Diyos kapag ka mismo ang mga mananampalataya, kanya-kanya na, solo-solo na. Sa iba nga, sapawan pa. Aminan taman po't ali, whether we admit it or not, kung sino pa po minsan yung mga naglilingkod sa simbahan. Sila yung mga nag-aaway. Sa mga parishes, sa mga ibang mga parishes, so marami, may mga ganyan. Kung sino pa po yung mga nagsiserve sa simbahan, sila yung grupo-grupo sila, kanya-kanya sila, sapawan pa. Paalala lang po sa ating lahat, kailanman hindi po mananatili at mananahan ang banal na espiritu sa mga mananampalatayang hindi nagkakasundo. At kailanman po hindi mananatili ang grasya sa mga taong kanya-kanya. Ito po ang dapat nating ikumpisal at hingan ng kapatawaran sa Diyos ngayong panahon po ng Kwaresma. At ano po ito? Yung ugaling malapalengke natin kapag ka tayo ay nasa tahanan ng Diyos. Pagkanaka po, eya miratun ing espiritong banal, karing tao mi papangalakal. Eya miratun ing espiritong banal, karing tao mi papangalakal. At kailanman, hindi lilitaw at makikita, mapapansin ang mukha ng Diyos kapag ka ang mga taong naglilingkod dito, kanya-kanya na ang mga ito o solo-solo. Tanong lang po, Father, ano po ba ang mukha ng Diyos? Among, naniya po wari lupa, nga pong Ginoo. Ang mukha ng Diyos, ang mukha niya ay grasya at hindi pera. Ing lupa na ni nga pong Ginoo, ing lupa na grasya at pera. Inyapin po pansinan nyo, napupabayad ing lugod na ni nga pong Ginoo kaya katamo. Napabayad ing bendisyon na, napabayad ing grasya na, ing kalan na. Therefore, my dear friends, each church was dedicated for worship of the community. And the church is a house of prayer, a place of holiness. And it must always be available for everyone or for those who want